mga pabida ay mailap, hanapin ay mahirap. Huwag mo nang tangkain, nahamakin dahil di mo na to makakagilap. Sa iba ba, hindi ba? Yo, what's up mga G? At eto na ulit, nagbabalik sa inyong harapan. Ito na ulit si G ng G-Tech Pro. At meron tayong customer. Suway ko na siya, matagal na. At tropang malupit. Artist po siya, tattoo artist po siya mga guys. Kung gusto niyo magpatato, PM nyo ako para mapibigay ko ang info niya. So guys, meron siyang dala rito guys. Ang dala niyang unit ay J2 Pro. J2 Pro. So ang issue ng kanyang unit is basag mga guys. So alam niyo na ang gagawin natin. Siyempre lalo natin sisirain to. Hindi mga guys. Siyempre magbibigay tayo ng mga tips about gadget. Gagawin natin to. So shoutout nga pala sa nagpapa-shoutout sa akin si Lou at si Eugene ng Bulacan. Thank you po sa pag-subscribe at pag-like ng mga video ko, pag-share. Maraming salamat po, sana tuloy-tuloy po ang pagsuporta nyo sa atin para tuloy-tuloy rin ang paggawa natin ng mga video about gadgets. So ito po, wawasakin na natin AST. Sisirain muna pero aayusin pa. Gagawin na po natin siya para magamit na po ni Sir. So mga guys, please like, comment at ang importante po ay mag-subscribe para tuloy-tuloy pa rin tayo sa paggawa ng mga gadgets na may sira. Wag lang sira ang ulo. Sa paggamit ng hot air mga guys, ingat lang po kayo, baka mapaso po kayo. Saan nagpapashoutout, nakalimutan ko iba, PM nyo na lang po ulit. Mahina lang po ang lodi nyo, busy lang po kasi talaga. Meron pa hindi ko maalala sino yung nagpapashoutout sa akin. So gagamitan natin ng palakol. Gagamitan natin siya ng palakol. Hindi naman yun. Oops, ingat po tayo sa mga tumatalsik. Masama ho natatalsikan. Kasi kung hindi mo natin hinat air to, matigas pa rin po siya. So, medyo mag-ingat lang po tayo sa mga bubog-bubog. Yan na natin yan mga guys. Like, comment, kahit walang kwenta. At ang importante po mga guys, yung tinatawag na subscribe. Just ring the bell na po para updated po kayo sa mga latest video. Meron po tayo ulit ipopost about iPhone ulit mamaya lang. So, keep standby lang po sa aking YouTube channel. Alam nyo ba yung standby? Pag sinabing standby, naka-steady ka lang. Watch mode ka lang doon guys. So ayan, tanggal na natin ang LCD mga guys. Ayan, ulitin ko sir mga guys, tanggal na po ang LCD. So ang gagawin natin para malagay ang LCD is clean the area na lalagyan ng LCD para maiwasan natin yung pang-bend ng mga LCD at lumapat po siya pag nalagay natin. So tara, mag-janitor na po tayo.
Sobra. Alam niyo tong customer ko, napakagaling magtattoo niyan. Ang totoo, siya o nagtattoo sa akin. Yung mga tattoo kung nakikita nyo, siya o nagtattoo sa akin yan. At wag niyong husgahan sana ang mga may tattoo kasi it's art. It's a passion na dati. Wag na may tattoo ka, nakulong ka na. Pero sa ngayon, ang tattoo is art na po ngayon. So, wag na tayong judgmental. Tsaka dapat mga kapwatik natin is presyong pangmasal lang tayo. So, huwag tayong masyadong overpriced pagdating sa mga pyesa. Kasi kung overpriced po tayo, wala po tayong magiging permanent na suki. Tama na yung ganito, 5,000 singil ko sa kay sir. Hindi alam ni sir yung paano ako maningil, so alam ni tropa yan. Shoutout ulit kay Lou at Eugene ng Bulacan. At salamat kay Jerome ng Bulacan din sa patuloy na pag-subscribe at pag-like, pag-share ng ating mga videos. J2 bro, parehas kayo. Parehas. 300 lang po. Kahit 250 last price na po 30 minutes sir. 30 minutes. Bibilisan na lang natin, sige. Tama yan. Oo. Ako na kaya gagawa niya. Ako bahala dito, idol. Just to be patient, maghintay para sulit ang gawa, hindi magka-problema. Yun ang importante sa pagtitake. Mamadali natin, no? Pag nasdisgrasya, abono. So, ayan. So, ayan guys, nalinis na natin at lalagyan na natin siya ng LCD. So, kuha muna tayong besa mga guys Guys, at ito, nakakuha na tayong LCD. Ikakabit na lang po natin siya sa nilinis nating J2 Pro. Ito na po siya. So, unang gagawin natin is testingin muna para maiwasan natin ang malaking problema. Baka mamaya sablay siya, didikit natin. Lagi naman natin ginagawa ito mga guys. Kaya gawin na lang ulit natin.
Wait lang natin ma'am konti ah. So, ayan na ma'am. Ayan na po, bumukas na po. So, tayo na lang natin konti. Para ma-tasting natin. Yung sa iPhone 5, may 500 ka dyan, di ba? Bigyan mo. Oh. So ayan na. Ang gagawin na lang natin is testingin. Naka-Chinese eh. Naka-embahada ng Japan. Yan. So, nakikita natin, okay naman yung function. Nag-next naman siya. Ayan, kaso may account. So, ang gagawin natin, i-fix muna natin. So, didikit muna natin siya para tapos na ang problema natin about J2 Pro. Anong origin? Sabi niya basta ba't namin tapos sa OR daw yun. Ito na guys, didingin na natin. Gamit natin ay B7000 for all units na po ito para wag ko kayong gagamit ng mighty band. Baka madisgrasya po yung unit. Babay na lang daw eh. Ayaw nung mamadalin ako. Yan ang pinakapangit po mga guys. Dahil po pag magpapagawa tayo is matyaga tayong maghintay kasi para hindi madisgrasya. Yan. So, nalagyan na po natin. Sirain na po ulit natin. So, ganun ulit guys, lalagyan natin ng goma at 1 hour na wag tanggalin, isang oras pare, ha, yung goma. Wag muna natin siyang gagalawin ng isang oras para lumapat po yung goma na ilalagay natin. Tinesting ko to eh, wala ka eh. Nang babae ka raw eh. Saan ka makipag-itaw? Sorry sir. 300 na lang. Pala purpose ng buha ka. Yan. 400 sa'yo? Scale. Samsung original yun. Meron ba sa HP na gano'n ulit? Hindi, Korea yung Samsung yun. Korea lang ba?
please like, comment, at ang importante po ay mag-subscribe. Para tuloy-tuloy pa rin tayo makagawa ng tips about gadgets nan. So mga guys, sa pagkalagay natin ng goma, maghintay lang tayo ng mga 1 oras mahigit hanggang mamutay na ang buhok ni sir. Hindi par, ganyan talaga ang kailangan gawin natin. So sana nakatulong tayo sa pagbibigay ng tips about mga gadget nyo. Ito ulit, once again, this is G ng G-Tech Pro. Maraming salamat. Oh. Bida, bawal dito ang pabida dahil ang tunay na bida rito ay ang kontrabida. Tumingin sa salamin, nakita ko